guys, it's me Abby and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ayan, mag-makeup vlog na naman tayo and ang title is Aesthetic Makeup Vlog with Shoutout. Mag-shoutout tayo mamaya. So, kaliligo ko lang. Actually, kanina pa. And, ayun. Simulan na tayo. Simulan na natin. So, ayan, aesthetic makeup yung gagawin natin. So, yung mga aesthetic kasi, para din siyang, teka lang, para din siyang Instagram filter. Part siya ng Instagram filter, pero kapag sabi kasing aesthetic, parang So, yun, it means concern of beauty or concern with the beauty and appreciation in the beauty. So, yun yung sinasabing aesthetic. Okay, so, gamit ulit tayo ng ating very love Jeju Aloe Eyes. Ay! Kapo na naman siya, day. Alam nyo ba guys, nabili ko to sa Watson. Tapos pagka-open ko, nakasit pa kasi to eh. Kasi pagka-open ko, barag na siya. Siguro yung nakakuha nito, yung nakakuha nito, be. Nabagsak niya, be. Tapos binalik niya, tapos pinalitan niya. Judgmental. Char. Ulit. Wala na. At alam nyo ba, kahapon, birthday ng aking paboritong makeup vlogger, si LETISHA VELASCO. So, birthday niya kahapon. Birthday niya kahapon and walang nakakaalam sa mga fans niya. Hindi ko lang mangilan-ngilan lang. So, hindi ko siya nabate. Kaya naman, happy birthday! Nalipat na yung electric fan ko, guys. Nandun na. Hindi na ako, parang nainitan tuloy ako ng bongga. Ang gagamitin ko na foundation ay yung casual lang na foundation ko. Say hi to my hotdog. Ay guys, pala ako. Nag-lens ako. Para hindi natin mahirapan mamaya. So magsusuot tayo ng lens. At ang gagamitin kong lens ay itong from EO. Ang shade nito ay hazel ata. Basta may pagka-gray siya eh. Yun. May nag-chat. Ayan. So, mag-lens muna tayo. Ayan. So, magsimula na tayo. Maglalagay na tayo ng Careline. Careline yung gagamitin ko. Para hindi masyadong makapal yung makeup natin. Yung sakto lang. Yan. Tsaka para mabili nyo lang din sa kung saan-saan. Naglalala ko siya. Kapag may makeup kasi ako, last ko na to nilalagay para lang para yung, alam niyo, yung kalmado lang. Kaso ayan, so start na tayo. Careline, shade of natural yung shade niya. Contour tayo. So, gagamit ako ng powder. Ito, Nichido.
Magko-contour tayo, guys. Puti yung mukha ko. Magko-contour tayo. So, itong ano na to. Ayan. Alam nyo guys, mostly sa mga nagko-contour, sila yung mga chubby yung face. Minsan, kaya nagko-contour din ako. Kasi, minsan kailangan, or kaya minsan, ano lang, pakeme lang, ganun. Minsan naman parang, wala, trip lang din, ganyan. Yan, next naman natin is kilay. Magkikilay tayo. So, magkikilay tayo guys. Ang gagamitin ko ay itong binigay sa akin. Regalo to nung ano eh, nung co-staff ko sa school. So, color black. Ayan. Inisin natin yung kilay natin. Ayan guys. Tapos, ginigel ko yung kilay ko para mas set natin na maayos. So, I use Nichido gel para mas maset yung kilay. Lagyan ko ng mascara. So, next na natin is, malapit ako sa cam guys kasi baka di nyo ako narinig. So, next natin, ito, light brown. So, ito. Tapos, biblendan ko siya nito. Wait lang. Ito. Dinagdagan ko lang ito dito sa bandang dulo. Ayan. Tapos magka-cut crease tayo. Gagamitin ko itong Careline pa din. Alam nyo guys, ang hirap mag-cut crease kasi dumidikit siya sa taas ng eyelid nyo. So, dapat kalma lang kayo pag magka-cut crease kayo. May mga nagtatanong sa akin kung saan ako natutong mag-makeup. Ako naman kasi ma-explore akong tao. So, talagang nood lang ng nood. Alam nyo, na-inspire ako kay Miss Letisha Velasco kasi nga, since mahilig ako mag-makeup, tapos hindi ko na ilalabas yung pag-makeup ko kasi parang feeling ko hindi pa siya, hindi ako magaling, ganyan. Pero because of her, sobrang na-inspire talaga ako. Yan, tapos yung pinag-cut crease natin, lalagyan natin yan ng yellow na, itong yellow na to.
para mas bumalik yung nasa taas, syempre, paputungan lang natin. Tapos dahan-dahan lang para hindi masyadong malagyan yung yellow. Ayan. Tapos, tapos maglalagay lang tayo nitong gold na to sa gitna. So, ikaganto ko lang siya. Ayan. So, next na natin, mag-liquid eye na tayo. Ay, hindi pala ito gagamitin ko. Ito, Nichido liquid eyeliner. Mascara. False eyelashes na tayo. So yun guys, set na natin yung ating false eyelashes. Now naman we're going to put a blush on. So ang gagamitin natin color ng blush on ay walang ibang hindi ito. Ayan. Okay, so katulad dapat ng ano nyo, ng eyeshadow nyo, yung inyong blush on. Then, maglalagay na tayo ng pang-aesthetic na filter. Lagyan natin ng liquid eye, tuuldukan natin. So guys, we're done. We're done na sa pagdodrawing ng aesthetic filter natin. Gagamitin tayo ng highlighter para mas lalong ma-highlight yung ating face.
mag-ayos ako ng buhok. Then, we're done. So yun guys, bago tayo mag-outro, mag-shoutout muna tayo. So shoutout po kay May Kalet. Hello po. Thank you sa panonood kung nanonood man po kayo. Kay Hana Pakibol, ito nagpa-shoutout ako nung nakaraan na nung sa ibang sa ibang vids ko. Pero shoutout ulit Hana. Thank you for always supporting me. And Carissa Katanwaan. Kaya ako siya shinout out kasi may nakita ako na na ginawa niya. Tapos, yan, i-flash ko na lang dyan. Sobrang galing. Natutuwa ako. Nakita ko lang kanina bago ako mag-film. And also, kay Trisha Bonbi Manalo. Student to ng partner ko. Tsaka yung kapatid na din niya na si Trixie Bonbi Manalo. Happy birthday, bebe. Love ka ni teacher. Tsaka si nakalimutan ko yung estudyante ko. Si Rain Bondi Manalo. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. And, ayun, mag-iingat kayo palagi, guys. At laging magpe-pray. God bless sa inyo. Laging mag-iingat and laging kumain sa tamang oras. Love you, guys. Ayun, bago pala tayo mag-outro, syempre, hindi pa tapos yung ating quarantine. So, sana patuloy pa rin yung pag-pray natin para sa ating mga frontliners and syempre, para sa mga victim or mga patient natin ng COVID, naapektuhan ng COVID-19. So, saludo tayo sa lahat ng frontliners dyan, mapagwardya man yan, mga staff sa groceries, and yung mga nurses and doctors na atin sa mga iba't ibang hospitals. So, keep safe po. Saludo kami sa inyong lahat. And, God bless po sa inyo. God bless your life, guys. So, this is for today's video. Hopefully, nag-enjoy kayo. And, ayun guys, don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell for more updates and for more videos. Don't forget to comment down below if you have any suggestions. See you on my next vlog. Bye!